Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako, pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kilala po, mga kamag-anak. Inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala din tayo nung sinabi na pakatinin, meron ibang problema sa kidney. Dahil nga po, nung uminom siya nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much and God bless. Maraming salamat. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na makalakad. siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak na natulungan niya, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang dalagita, nagkikimo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po. Nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang walang ano yun, supplement. walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay Jan. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpa-CREA. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sabi talaga nga nakukuha. sinasabi ko kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey.
Hindi naman po yun eh. Bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric,
Which hindi talaga, meron talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili.
kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nakaano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga ka-amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out
Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Maganda. Ako si Junior Napoles na taga Alabang Puro Tudor na Albay. Naganda po dili kidokta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito Amazing Four na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung dalawa po nang ihi, yung nakakapite pa ako ng magandang bigi. Mga 10 days lang na yung sa catheter. After kang pag-try po din Amazing. Kaya nga na po, nagalumulin ako dito na yung parang tibag kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi pa naani. Ba't tuloy yan ang mali? Kang rin po, sir, so ano mo? So, inot na pag-take ni Amazing Four? Nung nasa ng October, ng last, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ko. Maka ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend din sa kuya. Unya kapag take kang bulong 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Osmega 1 multi-5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yung uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa maladyo, kita maray pa. Ayun na tabi. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing Four during that time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos
nung nangyari, ay may reseta sa kanya 7 Gamot. gamot na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Ulimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. na yung anak Na niya natulungan daw, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalatan ko, alam ko ba doon, basta may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos nagkapat na Bangko sa Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Rutgers siya. Mm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi- na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Mm. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Mm. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, madali nakalakad? lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo, Oo, madali lang makaskas yung makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat hindi ko inis natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsahin, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasawayan. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo, So ano magaling. po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may Very, pagbabago, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parate, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po, Dok. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog.
Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pupunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. Ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo, kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko, doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So
Sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan dinalaan ka? Oo. Nabagok ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa kung sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pour. missing for, at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, paki. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so At papunta ko almost, kanina opo, dun sa Dineren. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang Omega 1 sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko kayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, magkadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-suggest sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng mararo na Oo, gamitin. naglalaki. Oo, anong mararo? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo ba nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din, yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede bang i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po? Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your
ni Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Bakakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Bakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega 1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega 1 bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan din po ako pero nagpapasalamat po ako kasi nung biopsy po ako maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Pera nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi na pakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Noong una pong akong may karamdaman na gallstone, pumunta po ako dito kay Dr. Joey Betito para po uminom ng mga product po ni Dr. Joey. And then, after that po naman, nung
anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa ipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika-1 year po na ng anak ko. Nag-back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na pa-stopin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga, siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina, kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Hello everyone! Diyos, marahay na pagkaaga po sa inyong gabos. So, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran KKK program. Yan, so sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Binzena. So, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po, so samahan niyo po ako hanggang 11 a.m. So, ako po yung makakasama nyo ngayon, Sunday edition. Ayan, so ngayon po, kung gusto natin mag-avail ng ating mga amazing products po, ayan, so nandito po si Doc Joey, ano? So, mag-message lamang tayo sa kanya, okay? So, ito po yung contact number ni Doc Joey sa Smart. We have 0910 44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, so yan po yung official contact number ni Doc Joey Bitito. Of course, ang ating office po, dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, office hour po ng Miracle Health Corporation. Free health consultation po and business orientation Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Once again, free health consultation po Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Of course, daily program po natin sa PBN DCGB 729 kHz AM band po and Doc Joey Bitito page entitled Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran KKK Serbisyong Natural. Yan. So, ang ating programa naman po Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 to 6:30 in the evening, and Sunday, katulad ngayon, Sunday po from 9:30 to 11 a.m. Okay, so every Wednesday or kapag may time po kami
magkakaroon na po kami ng live streaming sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. And of course, naka-live din tayo niyan sa official account ng ating CEO, which is yung Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Kaya po i-follow po natin yung kanyang mga official account. And of course, meron din po kami mga pages, katulad po ngayon, naka-live po kami sa Doc Joey Bitito page. Of course, meron din tayo about sa DJB Transient or Rent. Yun naman po yung mga rooms na available po dito sa amin. Of course, ang resort po natin, nandyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, kung gusto po natin mag-relax, mag-enjoy, kung gusto natin magkaroon ng family bonding, reunion, team building, so dyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so meron din tayong YouTube channel. Ayan, hanapin lamang po natin sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. So dyan po, naka-upload yung ating mga amazing testimonials. Okay, so kung gusto pa natin makita yung mga iba't pa na mga testimonials po natin, hanapin lamang po natin sa YouTube channel. I-click lang po natin yung playlist. And of course, ayan, i-subscribe na po natin. Ayan, para every time na may i-upload po kami ng mga testimonials, ayan, so lalabas po sa inyo notification. Of course, okay yan. So, kung may mga karagdagan tanong, ayan, so mag-message na lamang once again sa contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so may ngayon, may nagpadala po sa atin from Catanduanes. Ayan, ito po ay almost 6 months na nagtitake ng ating mga amazing products. Ito po ay may katarata and diabetes. So, kinamusta naman po natin siya kung kamusta po na pag-take ng ating Amazing 4. Ayan, so ano ba si Amazing 4? So, ang ating Amazing 4 po, ayan, so Miracle C, Multi-5, Mega A, and si Mega 1 capsule. So, yan po yung 4 na kapsula po natin na pinagsama-sama sa iba't ibang uri po ng karamdaman na meron po ang isang tao. Ayan, so marami na tayo mga user, hindi lang po iilan, but then hundreds of thousands of users na ang Miracle Health Corporation. Of course, marami na din po itong natulungan, nalunasan po sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Kaya po hanggang ngayon, 'di ba? Since 2008, ang ating company na ngayon po ay talagang mas lalong tumatatag, mas lalong lumalago ang company ni Doc Joey dahil po sa kailangan ito ng ating mga kababayan, of course, ng ating mga kapwa. Dahil po marami silang iniindang na health concern na halos po marami yung pumupunta sa atin na almost a year, hindi lang po isang taon, kundi po inaabot ng 30 years, 20 years, 15 years, 5 years ang kanilang health concern. Subalit po, nandyan pa din po ang kanilang mga problema sa kalusugan. Na ngayon, napakinggan tayo through DCGB, pinuntahan tayo sa office natin. Ayan, of course, marami din po yung nakikinig sa programa ni Doc Joey Bitito sa page po natin. Kaya po, ayan, antabay lamang tayo. Of course, ayan, i-follow na natin, ayan, yung page ng DCGB and of course, ang Doc Joey Bitito page para naman po every time na may mga good news, ayan, so updated po kayo, 'di ba? So mas maganda na updated tayo para po ay lagi din tayong handa. Ayan, so antabay lamang tayo, marami tayong good news na dapat po natin abangan. Ayan, so malapit na ang birthday po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Marami tayong ipapamigay. Yan. So, instead po siya na maghahanda, ay pinapamigay na lamang po niya sa mga tao. Kasi nga po, 'di ba, ang nasa isip po ng ating CEO na si Doc Joey, ayan, so isang araw lang na kasiyahan, isang araw lang na handaan
Kaya naman ngayon, ayan, maghahanda lang din siya ng konti, pero mas marami po yung ipamimigay po niya, especially po sa mga senior citizen and of course sa mga single parent. Ayan, so yan naman po yung mga gusto niya na tulungan po. So mamimigay po siya ng mga food packs. And yan, may kasama po yan na bigas, mga grocery. Ayan, so ngayon may nakahanda na dito almost 24 sack na bigas na ipapamigay po ni Doc Joey this coming birthday po niya sa August 19. I think gaganapin po sa August 17. Diyan sa Bakakay, mamimigay po siya ng mga food pack sa mga senior and single parent. Ayan, so hindi lang po yan na dapat po natin naabangan, lalong-lalo na po sa mga user ng ating mga produkto na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. Of course, ang ating mga healthy drinks dahil po this coming December, marami tayong pa-contest. Yan. So ngayon po, halos tututukan po natin yung ating mga pasyente dito sa Miracle Health Corporation dahil 'di ba last year instead na maghanda po siya, 'di ba, nagpatanim po siya ng malunggay pero medyo na discourage, medyo hindi natuwa ang ating CEO dahil hindi tuloy-tuloy yung mga accomplishment na nangyari that time. So ngayon po ay haluwi sa mga senior citizen and of course sa mga pasyente po natin dito sa office natin. Ayan po. So ngayon, talakayin muna natin about sa mga products natin. Bakit po marami pumupunta kay Doc Joey at marami pong mga client natin na nalunasan po sa mga iba't ibang uri ng karamdaman. So, ang ating products once again is Amazing 4. Yan. So, namely, Miracle C Multi-5, Mega A, and si Mega One Capsule. Ano ba yung mga components? Ano ba yung mga ingredients na meron po sa mga products natin? Bakit po marami tayong nalulunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman? Wag lang po yung mga late stage na wag lang po yung kumbaga kung saka grabe na yung karamdaman ng isang tao. Ayan, so saka tayo pupunta kay Doc Joey, 'di ba? So, yun kahit na yung doctor ninyo nagsasabi na medyo delikado na. So, wag naman tayo mag-expect na pagpunta natin kay Doc Joey ay okay na tayo within 1 week, within 3 days, diba? So, wala pong ganon. So, lahat po yan may process, diba? So, ang ating products po is all natural. Ayan. So, kaya nga po, mas maganda siyang inumin na 30 minutes bago po kumain. Ayan. So, mas maganda siyang inumin na wala pa pong laman ang ating tiyan. Ayan. Kasi, diba, mas maganda pong kainin ang gulay at prutas na wala pa pong laman ang ating tiyan. Ayan. So, ito po ay pinadaan lang po sa kapsula. Kaya po, nag-give po siyang capsule. Ayan. So, lahat po siya mga gulay at prutas. Ayan. So, ang ating company, once again, ayan, para mas makilala po natin, ayan, Miracle Health Corporation. Ayan. So, since 2008 pa. Ayan. So, kilala nyo ba yung CEO ng Miracle Health Corporation? Ayan. So, si Coco Martin. Ayan. So, ay hindi pala. Si Doc Joey Bitito. Ayan. Si Jose Doc Joey Bibon Bitito. Ayan. So, siya po yung founder ng Miracle Health Corporation. Ayan. So, unahin po natin si Mega E Capsule. Yan. So, once again, Amazing 4. Yan. So, Mega E Multi-5 Miracle C and si Mega One Capsule. Yan. So, si Mega E Capsule, isa po sa ingredients sa Amazing 4. Yan. So, ano ba yung si Mega E? So, si Mega E Capsule po na meron pong 5 potent berries. Ayan. So, kapag tinawag na Mega E, yan po ay 5 klaseng mga prutas. Ayan. So, kilala nyo ba yung mga ingredients na meron si Mega E? Yan. So, si acai berry, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. No? So, halos wala po dito sa Pilipinas. Ayan. So, napakayaman po sa antioxidants na panlaban po sa mga free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang uri ng karamdaman tulad po ng katarata at cancer. So, marami na tayong nalunasan
at natulungan po sa katarata. Isa na po dyan si Tatay Alfredo Dr. Dadea from Manito. Ayan, so nga this week may mga na-refer naman po dito si Tatay Alfredo. Ayan, so isa po yung kanyang manugang na manggagamot po dyan sa Manito. Ayan, so natulungan na dyan si Sir Edwin, ayan, si Nanay Marlene, ayan, so si Sir Domingo, and of course, ayan, so marami pang iba na natulungan po si Tatay Alfredo na ni-refer din dito sa atin. So may mga cancer tayo na client, ayan, prostate cancer, breast cancer, ayan, so ovary, ayan, so iba't pang cancer. Ayan, so kasi ang role, 'di ba, ni Maggie E is for detoxification. Ito din po ay napakabisa sa may mga mataas ang cholesterol, mataas ang uric acid, may problema po sa blood pressure, blood sugar, ayan, kasi panglinas po siya, pan-detox, ayan, sa may mga cancer, katarata, ayan, so I know, nakikinig din po ngayon si Nanay Lilia Batalier from Daraga. Ayan, so ito din po ay due for operation sa katarata. So ngayon po ay tinitake niya is Mega 1 capsule na lang. Of course, sa mga mataas, ayan po, marami po ang nagkakaroon po ng chronic kidney disease. Ayan, so may mga kidney failure. Ayan, so marami po yung pumupunta sa atin. Isa na po dyan yung taga-ginubatan, ano? So almost 900 po yung kanyang creatinine. Ayan, kaya po sa may mga maintenance, so dapat po, alam po natin, every 3 months ay dapat po nagpapa-examine tayo para ma-monitor po natin yung ating creatinine. Kasi baka mamalayan po natin, makita po natin, ayan, so tumaas po yung ating crea at tayo po ay due for dialysis na, 'di ba? So mas maganda po ay namo-monitor natin 'yan. Ayan si Sir Bibon from Bakakay, ito po ay nagda-dialysis almost 2 years na at ngayon po ay nagte-take ng ating amazing products. So ngayon po medyo malakas daw po yung katawan po. Ayan, so from 3 times naging twice, baka later on po once na lang. So wala pong problema. Yan, kahit kayo po ay may mga maintenance, kahit po kayo ay nagda-dialysis, kahit po kayo nagkikemo, nagre-radiation, no problem pong isabay ang ating mga products. Yan, so wala pong problema. 'Di ba? Kahit mo isabay. Ang mas maganda kasi may pang detox na tayo, may pang cleanse tayo. Kaysa tayo ay almost ilang taon na pero wala pa din pong nangyayari, 'di ba? So, next, proceed na tayo kay Multi-5 capsule. Ayan, so si Multi-5 capsule naman po, ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga mushrooms. Ayan, so nandyan po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus blazei, and si Cordyceps. Ayan, so yan naman po yung 5 klaseng ingredients na meron po si Multi-5. Ayan, so ang role naman po ni Multi-5 capsule sa atin ay para po palakasin ang ating immune system. Of course, nakakatulong din po ito sa may mga sakit na cancer at sa mga nahihirapan po dumi. Ayan, so magbawas, 'di ba? Kasi marami din po pumupunta dito sa atin, almost 1 week, 10 days na hindi po nagbabawas. So mas maganda pong uminom tayo ng Multi-5 para ayan, so regular po yung ating bowel movement. At hindi lang doon, ayan, kung tayo po ay mahina ang ating immune system, of course, tayo po ay may mga bukol, may mga cancer, ayan, so malaki yung maitutulong po ni Multi-5 capsule. Okay? So, ito naman po ay maganda po sa may mga diabetes. Yan. So, kasi 'di ba, marami din tayong may mga client na may mga diabetes, yung iba naputulan na, 'di ba? So, wag na po natin nahintayin na humantong pa tayo doon, 'di ba? Kasi pag naputol na 'yan, 'di ba? Wala na po 'yan na kumbaga sa isip natin, 'di ba? Sayang, sana hindi ako po nagpaputol, 'di ba? Kaya wag po natin hintayin na late na, 'di ba? So lalong-lalo na, 'di ba? So yan, kahapon galing dito si Ma'am Maris. Yan, so from Bigaa, Legazpi. Yung mama po niya ay hindi po naghihil. Kahapon bumalik po dito at nag-avail naman po ng Mega 1 and of course yung ating mga healthy drinks at isa na din po siya na nag-reseller ng ating mga frozen products. Ayan, so buong pamilya na yung nagtitake, kahit yung mga anak po niya nagtitake din po ng Miracle C and
Mega Choco. Ayan. So, grabe, kung makita nyo yung paanong mama ni Ma'am Maris, grabe po talaga. Yan. So, na-detect din na mataas talaga yung sugar po niya. Yan. So, kasi medyo parang nasa loob na yung sugat. Kasi kapag nakakain siya ng hindi, parang may allergy siya, so, babalik din naman yung sugat. Yan. So, minsan, kapag nakakain siya, nakalimutan, yan, so, napapakain, so, bigla na maano yung sugat po niya. Kaya balik naman siya sa Amazing 4. Kapag okay na, yan, so Mega 1 na lang. Kaya po, wag tayo basta-basta maging kampante, lalong-lalo na kung hindi pa talaga sure natin na okay na yung ating health concern. Okay, so ayun, ito din po ang Multi-5 capsule. Of course, meron din po siyang anti-aging and anti-tumor. Ayan, so ito din po ay lumalaban sa may mga infection, sa mga nagmamanas na yung paa. Maganda din po si Multi-5. Ayan, so ito din po ay nagpapaganda ng brain function. Ayan, sa utak natin. Ayan, so ngayon nga, wala pa akong breakfast. Ayan, so ano yung bintig breakfast ko muna. Ayan, so uminom lang ako ng Multi-5 coffee and 1 cup na Mega 1 and 1 cup na Miracle C and si Mega A. Yan. So, naubusan tayo ng Multi-5 capsule. Yan. Kasi, umiinom pa din po ako ng capsule kasi nga po, 'di ba, nabagok ako dun sa bowel kasi nga nahimatay ako nung time na may menstruation ako. Yan. So, hindi ko kinaya yung pain kasi nakalimutan ko pong uminom ng products natin kasi sa dami po ng client natin. So, ngayon, thanks to God kasi may kasama na po ako ditong staff sa office natin. So, yun, nakalimutan ko talaga mag-take. Yan, sabi ni Doc Joey, pag alam mo na darating na yung menstruation mo, uminom ka na. Yan, so, usually, di ba, kasi mag-isa lang ako, so, nakalimutan ko talagang uminom. So, ngayon, yan, so, naka-monitor naman si Doc Joey, yan, so, minsan nakakalimutan ko pa din. Yan, so, tinatanong niya ako kung nakatake na ako ng product. So, kanina, uminom na ako. Para mamaya, ayan, before naman tayo mag-lunch, ayan, so, iinom ulit tayo ng ating mga product. So, next, si Miracle C. So, ang ating Miracle C capsule po ay meron naman po siyang 5 klaseng mga vitamin C. Ayan, so, ito po ay napakayaman sa vitamin C. Ayan, so, buti pa si Miracle C, so, mayaman. Ayan, so, mayaman po siya sa mga vitamin C. So, ito po ay non-acidic. Ayan, so, meron po siyang acerola berry, ester C, rose hip, sea buckthorn, at Asian gooseberry na kailangan po. Ayan, kailangan natin si Miracle C dahil po hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C. Ayan, so, kukuha tayo sa source tulad ng prutas at gulay. So, katulad ngayon, diba? Malamig ang panahon, maulan, minsan po iinit. So, ngayon po, marami po ang nagkakaroon ng ubo, sipon, at trangkaso. So, mabisa po dyan yung ating vitamin C. Kung hindi natin kaya, si Mega 1, si Mega A, si Multi-5, kahit po si Miracle C. Dahil po kahit pa paano may panlaban tayo. Ayan, kasi ngayon po, usong-uso po ang trangkaso, sipon. Diba? So, usong-uso po yan. Kaya kung mahina po ang ating immune system, madali po tayong kapitan po niyan. Pero kapag tayo umiinom ng ating vitamin C, maulanan man tayo, mainitan man tayo, matuyuan man tayo ng pawis, kahit papano po may panlaban tayo. So, anong ibig sabihin po niyan? So, kahit po tamaan man tayo ng trangkaso, sipon, ay mabilis po tayo na makarecover. Yan. So, yan po yung role naman po ni vitamin C. So, ito po ay mayroon po siyang anti-aging properties. So, riches vitamin C. Ayan, kaya nga po siya napakayaman sa vitamin C. Ayan, so meron po siyang boost immunity, fight inflammation. Meron din po siyang neutral pH. So, kahit po kayo ay meron pong acidic, meron po kayong stomach pain, safe na safe pong inumin si Miracle C. Ayan. So, ito din po ay nakakapag-improves ng ating joint. Ayan, yung mga matatanda na, diba? Medyo mahina na yung mga joints, mahina na yung mga buto. Ayan, so, palalakasin po yan ni vitamin C. So, ito din po ay maraming antioxidants. So, more on loaded siya sa mga antioxidants. So, next, si Mega 1 capsule. Yan na po yung ating
ating amazing core. So, Mega E, Multi-5, and si Miracle C. Next, si Mega 1 Capsule. Ito naman po ay pinaghalong amazing trio. Nandyan po si Mega E Capsule, which is yung 5 klaseng mga antioxidants. Nandyan po si Multi-5, more on po mga mushroom, 5 klaseng mga mushroom. And then si Miracle C, 5 klaseng vitamin C. At meron pa po siyang 7 added herbs na naidagdag. So, nandyan po si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, si butter melon, or mas kilala po natin na ampalaya. Nandyan po si turmeric or si luyang dilaw. At nandyan din po si moringa. Ayan, si moringa, kilala nyo ba? Ayan, si malunggay, of course, ang ating miracle tree, diba? So, ito din po ay maaaring inumin ng taong halos, diba, yung hindi pa masyadong malala yung health concern. Katulad po niyan, hypertension. Ayan, kayang-kaya pa yan sa Mega 1 po natin. Sa may mga asthma, ayan, so yung mga, of course, sa may mga dysmenorrhea, may ubo, sipon, trangkaso, kayang-kaya din po yan ng Mega 1 po natin. Yan, sa may mga dysmenorrhea, ayan, menstruation problem, PCOS, ayan, kumbaga, irregular yung menstruation, magaling din po ang ating Mega 1 po dyan. Dahil nga po, di ba, ayan po yung pinagsama-sama po natin na products. Pero kung tayo po ay mag-maintain ng ating Mega 1, ayan, at least twice a day. Yan, kasi nga po, medyo mababa na po yung dosage. Kumbaga, doon sa 3 na kapsula, trace na lamang po siya. Kaya kung tayo ay inom ng ating Mega 1, at least 3 times a day, twice a day. Diba? Kasi kung isa lang, kulang na po yan. Dahil nga, di ba, sa isang araw, ilang beses tayong kumakain. So, hindi naman pwede na mag-take tayo ng Mega 1 na isang beses lang sa isang araw. Yan. So, paano naman, Miss Len, yung mga nagtitipid talaga? Yan. So, si Sir Damaso nga, no? So, almost 10 years na nagtitake ng ating mga products, 'di ba? So kahapon nung 18, ayan. So pumunta dito ulit si Sir. Yan, nagwi-withdraw kasi siya dito sa Land Bank. Ayan. So kapag darating na yung pension po niya, diretso po agad siya dito sa office natin. So every month ang ina-avail na lang po niya is 30 cups na amazing trio. Ayan, sabi nga niya, what is 2,000 pesos na mai-invest ko sa aking kalusugan? 'Di ba? Kasi 'di ba, kung tayo po ay magpapa-hospital, ayan, so sa examination pa lang kulang na yung 2,000 pesos mo. 'Di ba? Pero siya ngayon, malakas yung kanyang katawan, wala siyang nararamdaman. And of course, ang kinagandahan is all natural yung tinitake po niya na mga products. Ayan, so yung ating mga capsule. So, di ba, almost 10 years na niyang mini-maintain yung amazing trio. Kumbaga, yung 3 na kapsula, which is yung Mega E, Multi-5, and si Miracle C, once a day na lang po niyang iniinom. Dati, 3 times a day, naging twice, hanggang sa naging once a day na lang. So, bakit, Miss Len, nag-start kayo sa mataas na dosage? Para po ma-overhaul muna yung ating katawan. Ayan. So, kung kahit hindi mo alam na may iba ka pang health concern, ay aayusin na po yan, diba? So, after that, naka 3 months ka na, 6 months ka na okay na yung health concern mo, syempre, magbabawas din po yan. Magbabawas yung expenses mo, magbabawas din po yung iinumin mo, diba? So, ganun po, kaganda yung ating mga products. So, meron din tayo ng mga healthy drinks. So, meron tayong Mega A Coffee, which is yung galing kay Mega A Capsule, pero hindi po natin siyang pwede. Miss Len, pwede ba akong uminom ng Mega A Coffee na lang? Kasi dun sa Mega A Capsule, nandun naman siya sa Mega A Coffee. So, hindi po. Kasi kumbaga, trace na lamang po siya. Ang ibig sabihin po, isang kapsula lamang po siya at nandun na siya sa isang box na Mega A Coffee. Kasi yung iba, nagtitake po, diba, 2 times a day, 3 times a day. So, kulang po siya. So, ang coffee natin, which is pandagdag lamang po siya. So, meron din tayong Multi-5 coffee na pampalakas po sa ating katawan. Pampalakas, yan sa mga kalalakihan, the best po yan. Yan sa may mga menstruation problem, the best po ang ating Multi-5 coffee.
And then, Mega Choco. Ayan, so ito po ay yung tinitake ng isang bata po dyan sa Kamalig na mayroon po chronic asthma. Ayan, so ngayon po okay na po siya. Kasi kumbaga, genetic yung health concern ng bata. Na-adapt niya doon sa kanyang mga lolo at lola. So ngayon po ay okay na yung bata. Wala nang ubo, sipon. Medyo okay na yung paggana ng pagkain po niya. Ayan, so kasi ang Mega Choco din po natin ay meron din po siyang natural sweetener. Ayan, so and then meron tayong amazing coffee mix sa may mga diabetic pero gustong-gusto ang coffee. Yan, so meron tayong amazing coffee mix. Free diabetic po siya kasi ang sugar po niya ay stevia. Yan, kung meron tayong amazing 4, meron din tayong amazing coffee mix. Ayan, so meron din po yan dinagdag na moringa. Ayan, so meron din tayong amazing juice. Napakabisa po niyan sa may mga ubo, sipon, trangkaso, kidney failure, yan, so may mga UTI, ayan, so kasi ito din po ay for detoxification. Loaded din po siya sa mga antioxidants. Loaded siya sa mga vitamin C. And then, ang pag-take natin ng ating ang amazing juice, ay mas maganda po, maligamgam na tubig. Lalo na kung tayo maraming plema, marami tayong ubo, trangkaso, yan, napakabisa po ng ating amazing juice. Ayan, so maligamgam na tubig lang po yan. So yan na po yung ating kapsula, 'di ba? So kapsula and amazing juice. So iilan lamang po yan, pero marami tayong nalulunasan na iba't ibang uri po ng karamdaman. Ano man po ang inyong mga health concern, basta hindi pa po malubha, hindi pa po late stage. Ayan, so kayang-kaya pa po yan na malunasan ng ating mga health concern. So ngayon, ano po ba yung good news natin sa mga users ng ating mga produkto? Ayan, ito po ay napaka-abang-abang na papremyo po na handog ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ito po ay contest and drive for all qualified members of Kalusugan, Kabuhayan at Kaonlaran Program. Yan, so ito po ay yung KKK. Ito po ay good news sa mga users ng ating Amazing 4, mga healthy drinks natin, dahil po ay ito po ay may chance kayong manalo ng ating mga pa-contest. Yan, so this coming December 19, meron tayong almost 10 consolation prize. Ito ay hindi lang siguro ito mga 50,000 yung gagastusin dito ni Doc Joey sa consolation prize this coming December 19. Yan, so ang mechanics lamang po natin dito sa pa-contest po natin for qualified members. Yan, so who purchase at least 3,000 worth of amazing products po natin, which is yung Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, and of course, yung ating mga healthy drinks. Ayan, so MHA products is equivalent to 50% of their price. And so almost 50% po yung price po natin dito. So this coming August 19, 2025, 10 consolation prizes. So, ang first prize po natin dito is 1 set na Amazing 4. So, 1 set na Amazing 4, yung una pong mananalo, 'di ba? Yung first place. Ayan, so 1 set na Amazing 4, yan, nagkakahalaga po yan na 11,000. Yan, so, kung kayo ay nag-avail ng ating product, so may chance kayo manalo ng 1 set na Amazing 4, which is yung 1 box na Mega 1, 1 box na Mega A, 1 box na Multi 5, and 1 box na Miracle C. Yan, so nagkakahalaga po yan ng 11,000. Second prize, yan, so 1 set na Amazing Trio, which is yung Mega A, Multi 5, and si Miracle C. So, nagkakahalaga naman po yan ng 7,500 pesos. So, third prize, 1 box na Mega 1 worth 2,500, 1 box na Amazing Juice to 350 pesos, 1 box na Amazing Coffee Mix, 350 pesos. So, almost po ay I think 2,200. Ayan, so fourth prize, ayan, so 1 box na Mega A capsule,
1 box na Mega E coffee, 1 box na Multi-5 coffee. Yan po. So, almost 3,000 pesos. Ayan. So, fifth price, 1 box na Multi-5, 2.5, 1 box Mega E coffee, 1 box Multi-5 coffee, worth 3,000 pesos. Sixth price, ayan, so 1 box na Miracle C. 7th price, 1 box na Mega E capsule. 8th price, ayan, so 1 box na Multi-5 capsule. Ayan, pang 9, 1 box na Amazing Juice, 1 box na Amazing Coffee Mix, 1 box na Multi-5 coffee. And yung pang last price po natin sa consolation price, 1 box na Amazing Juice, 1 box na Mega E coffee, and 1 box na Multi-5 coffee. So, yan po yung idodraw po natin this coming December 19, 2025 po yan. Kaya, the more coupon yung makukuha po natin, yung mga nag-a-avail, the more chances na kayo po ay mananalo. Sayang po ito, 'di ba? Pero kung hindi po kayo pinalad this coming December 19, 2025 sa ating consolation prize, baka dun ka po pinapalad sa minor prizes natin. Kung hindi kayo pinalad sa December 19, baka kayo po ay pala rin sa April 19, 2025. Ano yung ibig sabihin, Miss Len? So, kapag kayo po ay nag-avail, 'di ba? Kung yung coupon natin, hindi kayo na-draw, hindi kayo nabunot this coming December 19, baka this coming April 19, 2026, ay baka dun po kayo mabunot. Kasi hindi po namin tatanggalin, kumbaga, yung coupon nyo. So, kumbaga, dun lang siya sa Tambulo po. Yan, so, idodraw ulit siya this coming April 19. Po yung pang first prize po natin doon. Ayan, so, meron po doon na 5,000 pesos yung first. And yung pang second po natin is 4,000 pesos. Yung pang third is 3,000 pesos. And yung pang fourth natin is 2,000 pesos. And yung pang 10 ay yung pang 5 natin is 1,000 pesos. So, ang total po niyan, I think, ayan, so mga ilan kaya yung total nito? 'Di ba? So, almost 15,000 pesos. So, ito din po ay kumbaga, doon sa minor prices natin. So, sa grand prizes po natin, this coming August 19, 2026, ay ito po ay talagang malalaking papremyo na po siya. Yan, so baka hindi kayo pinala doon sa April 19, baka pala rin po kayo sa August 19, 2026. Yan, so kumbaga i-collect lang po natin yung mga coupon. Yan, so yung first place natin is 50,000 pesos. Yung second po is 25,000. Third is 20,000. Yung fourth, 15,000. And yung pang fifth po is 10,000 pesos. Siguro kung ako distributor pa ng Miracle Health Corporation, talagang papaspasin natin ito. So maraming pa-premium si Doc Joey. Diba? So, grabe. Ayan, so, natatandaan ko dati nung ako yung distributor pa, talagang halos ako yung nananalo sa raffle. I think dati, nung nagtatrabaho pa ako dyan as sales lady sa Ginubatan, almost nakaipon ako ng 12,000 pesos sa mga papremyo lang ni Doc Joey. So, sana ngayon, di ba, kayo po ay pala rin ng ating mga papremyo. Ayan, so, tutok lang tayo sa programa po ni Doc Joey. Ayan, so, Monday to Saturday po from 5:30 to 6:30 in the evening. Of course, open po ang office natin Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po. Ayan, so good luck. Ayan, sana po mag-join kayo sa mga paraffle po ni Doc Joey. Para din po yan sa inyo. Ibigay po yan sa inyo ni Doc Joey. Dahil nga po siya ay very legitimate na company po. 'Di ba? Talagang yan, nung noon nga, 'di ba, sa magtanim ng malunggay, talagang nagbigay po siya ng cash doon. 50,000 din po yung first prize po doon. So, ngayon, kung kayo po ay mag-avail ng ating mga produkto, ayan, so mag-message na lamang tayo 1044825998 or sa Globe, we have 0917
0917-853-8933. So, free health consultation po sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede din tayo mag-avail ng ating mga produkto dyan po sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Once again, sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, tomorrow po, magkita-kita tayo dito sa office. Ayan, so congratulations po sa lahat na nag-avail na ng ating mga product ng ating raffle coupon. Ayan, so kahapon tayo nag-opening ng ating Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran KKK program. So maraming salamat po. Happy blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakaantabay po sa kanilang tahanan, nakaabang po sa programa po natin. Maraming salamat po. Ayan, sa mga nagtitake ng ating mga products. So 11 a.m. na po. Ayan, so mag-take na po tayo. Ayan, so sana wag po natin kalimutan yung pag-take. And of course, wag po natin kalimutan yung ating mga payong, jacket, dahil po napakaulan po ngayon. At sa mga nagbabiyahe po, ingat-ingat. Dahil po makakarating din tayo sa mga pupuntahan natin. Huwag tayo maging siga sa daanan, di ba? Kasi marami po ngayon na aksidente. So, happy blessed Sunday once again sa inyong lahat. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. This is being Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, KKK. God bless, good health, and see you tomorrow.